What's up mga kabata? Magandang araw sa inyong lahat. Tayo pupunta muna sa shop ni Mang Maning doon sa Rincon, Valenzuela. Mayroon din tayong papagawa. So eksakto, may pagdating natin dito, mayroong ginagawa si Mang Maning na big bike. Siyempre nag video na rin tayo dito. So ito guys, panoorin natin yung mga pulido talaga magawa ni Mang Maning. Medyo sulit yung ibabayad natin dito pag dito kayo magpapagawa from Tondo, ang tao ng Valenzuela. Yan, pinadala natin yung pinapagawa, yung baklas na. So ito yung ginagawa ni Mang Maning na big bike. Panoorin natin. Gago!